Kung pabili boss. Na size. Plus size. Kaduha na yung display mo no? Oh. Madaming take out. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Marigondon Road, Lapu-Lapu City, Cebu. Mayroon tayong dadayuhin na sikat na pagkainan mga studio. Ito po ay ang Luto Lugaw. At mayroon po ito mga lamang loob ng baka. Kaya tara na, order tayo mga studio. Let's go! Kailan mong lugaw boss? 20 ang may naman. 20 ang mayroong laman. Yung mayroong laman sa amin boss. Usa lang sa boss. Kaya ako ba yung kaon? Wow. Okay boss. Ang itlog boss pila? Gis. Meron silang Meron lang itlog, tsaka merong lumpia. Ang lumpia boss pila? 5. Lagyan natin ng itlog mga studio para mas lalong sumarap. Yan natin ang patis. Meron. Walang sila eh. Wow. pangala. Yan yung mga lamang loob mga studio. Lagay din tayo ng kuhan. Ano to pa? Drinks na rin. Sili. Sili. Wow. Lagyan din natin ang fried garlic. Black pepper. Pwede yung mga lugaw. Wow, sarap ito mga studio. Yung mga lugaw. So ayan ang mga studio, ito na po yung lugaw. Sobrang mura po mga studio, 20 pesos lang. Oo, Yung sarap mayroong- ng 20 pesos. Merong laman na. Thank you Lord. Tara, tikman natin. Kasi ang daming taong kumakain talaga dito mga studio. Tara po. Masarap mang. Panalo po. Mayroong lamang loob ng baka. Saka manghang po dahil marami nang nilagay ng sili. Matitimplahan mo kasi, no? Isang order mang, busog ka na. Isang ganyan, isang bowl. Yan o, mayroong sili o. Oops. Yan, may sili. Grabe, ni pula good. Pumula na yung sabaw. Yung lumpia nila 5 pesos lang. Anong laman? Lumpia tauge. Grabe yung sili, oh. Laluma, Guto Lugaw daw sila. Yung pangalan ng store nila. Kaya pala, pag dumadaan kami dito, ang daming tao mga studio ba. Ngayon nga, oh. Meron, oh. Sobrang sulit, affordable mang. Oo. Kung walang lamang loob, 10 pesos lang. Kung mayroon, 20 pesos. Grabe, sobrang barato, no? Sobrang mura po.
Ito talagang street food mang. Sinasa tabi ng daan talaga. Oo. Masarap itong kuan pa, kainin ba? Kasi mainit pa. Mainit pa. Isa pa. Sarap. No? Dili. So ayan mga studio, naglagay naman tayo ng sili oh. Kuha na po mo. Wow. Grabe ka pula. Lagyan natin ng kuha ng itlog. Crack mo yung egg. Yan. Grabe. Ang sarap po. Dali lang ubusin pa. Maraming salamat sa panonood mga studio. Ibalik. Maraming salamat sa panonood mga studio. Paningot ko. Tara.